Ganito ang tamang pagpuputos ng anong tawag dito? Sandwich. Sandwich. Egg sandwich. Una, pipiluin mo dyan. Pipiluin mo dito. O, di ba parang may apa ka na? Tapos ganyan na. Sabi mo, charan! Saging! O, di ba pagkain? Ganyan. Pag ganyan ka na po, pwede ganun. Ganun, tapos, hello mga kachapsoy. Umpisa na ang laban. Ayan sila oh. Ang tawag sa kanila, nanginginabo. Ang tawag sa kanila, nanginginabo. Tapos, kapag kumain na, ang tawag naman sa kanila, nanginginain. Mga kachapsoy oh. Ayan yung lechon. At siya naman yung manglilitsyon. Ito mayroon dito nakasalang na hindi nga nakasalang. Basta nakasalang siya. Hello mga kachapsoy, ngayong araw ay 18th birthday ng aking pinsan na si Perlin Buwisan Servito. At ngayon ay nandito kami naghahanda para sa kanyang celebration. Nandito kami sa likod bahay ng debutant. At ayan, nangangarahibot kami dito. Ayan. Siya yung mayorduma. Tapos mamaya sila na yung manglalasing. Ayan mga kachapsoy oh. Ito yung masarap na tawag dito. Yan, Biko. Ito yung Biko Express. Masarap yan. At ayan yung mama ng debutant ko. Nagtiteros ng sibuyas. Tapos punta tayo dito sa kanilang venue. Hiyay! Hi! Naeraya tuloy ako. Ganito ang tamang pagpuputos ng anong tawag dito? Sandwich. Sandwich. Egg sandwich. Una, pipiluin mo dyan. Pipiluin mo dito. O, di ba parang may apa ka na? Tapos ganyan na. Sabi mo, charan! Saging! O, di ba pagkain? Ganyan. Pag ganyan ka na po, pwede ganun. Ganun, tapos, A few moments later. ito po dito yung venue. Ayan. Tara, punta natin sa kusina yung mga nanginginabo. Ito yung kapatid na pinakamamara sa lahat. 3 araw na yung hindi naliligo. Kahit hindi siya magpakita ng mukha, i-stalk nyo na lang sa Facebook. Pinky ang pangalan niya, Pinky Buwisan Servito. Ayan o, yan naman yung miyembro ng Mamaraka na TV. Miyembro ng Team Mamara. O ito o, malapit na yung ano yan nga, na yan niluto mo. Inug-og na pala mga kachapsoy. Ayan yung lechon oh. At siya yung naglechon. Yan. Ayan. Parang sunog na yung lechon. Pado. Mga kachapsoy, naanok yung spaghetti. Pasta. Si Lisa.
Ano ba yan? Yung spaghetti namin para nang siyang lugaw. Siguro ko yung nagluto siguro nito, Team Lini Robredo. Wala lakok mo. Halakanan ta, haunin natin. A few moments later. Ayan mga kachaps, unahan na natin yung mga bisita. O chat na tayo. Cha cha cha! A few moments later. Hello mga kachapsoy. Yang yung pinsan namin na ano. Actually ano na siya, haggard na siya tapos medyo galit siya kasi napagalitan siya kanina yung ano niya kasi yung spaghetti niya ano lata na. Ayan. Tapos ito naman dito yung hugasan. Nako. Ang dami. Siya ang nakatuka ho, ayan. Yung marami ang X, siyang paraghugas. Hello mga kachapsoy. Ayan na sila oh. Sila yung mga bida ngayong dibo na to. Kaya na tayo magpakilala minion. Tumaba mula sa kalupaan at naging dumindi. Ah. Si Pinky kayo, pamati. Si Pinky kayo, mayak sa kanya. Si Pinky mayak sa kanya. Mayak sa kanya ipapakilala at sa gawas. Bugso na ako yung gid. Kaya excited siya ho. Kung ba sigan labay-labay. O, reidlit man daw sa kanya man legs. Di ka sa kanya man kupsan niya 15. Hi, may Elda. Umay, mag-hi ka naman, Lana. Mama, agad, huwag kagad mag-alaala kay ang mga serbito niyan, mga sikat na sa buong mundo. Yeah! Huwag na kayo maghiya-hiya. Grabe mga kachapsoy. Ito yung dibo na ano, yung mga nag-asikaso. Yung mga nag-asikaso parang halos himatayin. Na, lulupigan pa na mo ang magdidipo magagaw. Hala, maghiganti yung mga nang... Kaya ko mamaya, kala nyo. Yung mga nanginabo, maghiganti daw. A few moments later.